Samantala, muling ipinaalala ng Barangay Council ng Quesban, Calasiao ang wastong paghihiwalay ng basura bago kolektahin sa mga kabahayan. Sa naging panayam ng IFM News Digupan sa Barangay Council, tanging mga hindi nabubulok lamang ang kinukuha ng kolektor kaya kinakailangan na nakasegregate na ang mga basura upang malinis na ibabagsak sa truck ng Municipal Environment and Natural Resources Office bago dalhin sa Material Recovery Facility sa Barangay Malabago. Ang mga nabubulok naman na basura ay iniiwan umano upang gawing compost soil sa mga halaman. Samantala, iginiit ng pamunuan na hindi nakukunin ang mga basura na hindi segregated sa darating na linggo. Kaugnay nito, apila naman ng barangay ang kooperasyon ng mga residente kasunod ng libreng koleksyon ng basura na isinasagawa tuwing Lunes. IFM News. IFM News. IFM News.